Diba sumaruno ita nga pakasalitaan ng tayo basa na paulwa metiti my best friend pakasalitaan ni Marites. Sagudahin nga rin ti surat. Dear Manong Nemi. Kas manlag kupit ti barukong ko Manong Nemi kabayatan ngagpakpakadan ni mama kaniya. Naidalit iti sakit Manong Nemi kat uray no adda mabalimi nga pangpadoktor ken kuana. Saanin nga kompet pay Manong Nemi ti medisina. Gabot sobra nga panagsagaban na. Panagsagaban ako na agsipod ta. Siyak tinagbaling nga saksi Manong Nemi kadagiti mapaspasamak kadakwada kini papa. Nakaragragsak kami ididamo, iduubing pay. Nakadungdungo ni mama ken ni papa ket nakalalailo da maragragsakan ta nakaragragsak digin nakadnak kanya. Ngem, idagbalasita nga akon Manong Nemi nagbasbasa akon iti high school nang rukimetten nga nagsagaba ni mama agsipod ti panagbababae ni papa. Makaringak to'y tirabi Manong Nemi agsinsinungbat da papa ken ni mama. Saan nga pa ato ni papa agsipod nga rod ta isut lalaki. Pagsasauna Manong Nemi gagangi kanulaing ti lalaki nga da sabali nga babae ti biyag na. Ket masapol nga agulimak agan anos latan ti asawa babae. Tagagangi kanu ti lalaki nga adda-adro man na. Ngem saan nga maawatan ni papa nga masaksaktan ni mama. Nga maderderder ti puso na. Aging nga Manong Nemi nga namin pinsan nga pinanawan na kami ni mama ni papa. Idinagradwara ko niti high school. Adadan nga naidalit Manong Nemi ni mama. Aging ka saan na nga naibturan ti amin. Kinagpakpakadan ti inak. Saan mama? Saan nagapanawan? Kasanuwag tupay no awan ka. Idintutawan ni papa. Second year college ko pelaing mama. Mama. Sana bali anak. Tanabayada mo nga namin pinsan. Aging ganit ti fourth year college. Kadadasan ka basit nga ornong iti bangko. Nesot aramat. Diyakol may ibturan pa iti agbiag di ti lubong. Gabot na pasig ka pa nagsagabalaeng. Tilaklak amek anak. Dito iti ka na yun mo nga laglagipen. Marites anak. Saan nga sak ni Marites mo? Best friend ko ni Marites. Kat best friend na. Pasensya kan. Gagangay lang ti matmatayan anak ko. Si Rachel. Well, mama. Siyak ni Rachel. Ni Marites tada iti likudak. Nga mangat atibay kaniya. Nga isut saksi. Tiara, ikastoy nga managpakaadam. Marites, my friend. Rachel, adaklahin ti abay mo. San kanto ka panawan? Yeah, I am your best friend. And you are my best friend, Rachel. Marites, ma'am, Samuel baybayan ni Rachel na best friend mo. Sikaw mahati makamumang tulog ken kuana. Nagro na, yung tunawan ako. Ma'am, noon yaman nakidibilin ko ken kuana,
Laglagi pa yung kumangi palagip ken kuana. Wen ma'am. Rachel anak, liklikam di kiti lalaki. Saan ka nga kay ayat? Mama, di ka pulos agtalek iti asin numan di tanga lalaki. Tapno di kan tumen masakta na kas kanya. Laglag pa yung data. Rachel. Marites. Yes, ma'am. Karagkanahin mo ito kumangipalpalagip ka ni Rachel nga anak ko nga best friend mo. Dito yung abilin ko keng kuana. Nga santo pulos agay-ayat. Iti asin numan nga lalaki. Kabuta para ka diyan. Agpapada dagiti lalaki. Dito yan manong nimi nga nagsalungay-ngay ti ina ni Rachel. Kadadadan ti panaganug-og ti best friend ko manong ket naibuyog kak siyempre. Hustunan Rachel. Hustunan. Hawate mo ti kinapudno friend. Nasaan nga mang angis ni mamang mo. Ket laglagi pa yung kumani kiti bilin mo. Sakit. Sakit na ito yung kapasamak. Inibihag ko. Marites, my friend. Hawanan ni Papa, hawanan ni Mama. Kaya't kumatan ti matay. Rachel, amo sawan na ito eh. Anda ka best friend mo nga mangipatpatigkeng ka. Kanado kami nga mangipatpatigkeng. Awanan ten ti kinapudno. Awanan ni mamang mo. My friend. Kinawan pagdanagam. Kas iting karik ken ka. Kas iting karik inibagi. Ken kas iting karik kini mamang mo. Saan ka baybayan, my best friend? Manong name saan ko nga radapin ang panawan ni Rachel. Manipot pa na kay mansayag, tinana, aging kahit pa na kay tabon na. Hindi may tabonan manong. Marites, my friend. Thank you sa sakripisyo. Kasi ako matags. Ag tinulong na sana data. Dito pakapanagnikap nga I'm your best friend. Saan ka pulos sa binabayaan? Kendi kan to pulos baybayan. Ngayon masapol nga gawid hak. Tandamit balay ko. Alangan ba't nga makipagnaedakin ka? Adamat agur oray nga naganakanyakin kahapsat ko. Ken agur oray man ti boyfriend ko. Ngayon ti mo liplipatan ha. Sinaodi ang bili ni mamang mo. Rachel, saan ka pulos nga agayat iti lalaki? Tapno saan ka maipada kini mamang mo? Naskang gadi nga tungpalig dahit ha? Nga bilin ni mama? Marites, my friend. Kaya na. Maudi abilin. Bilin ti may sangina. Ikasanun at dantukras ko. Kita, iwagsak mo nga dagos Takuna na, ti pamatik. Ken pamati na. Once nga kayat ka, maipada ka kenkwana. No, pasang nga pa daming nga lalaki. Kasanunod di man patangam. Kaya talagang saktan na ka. So, manipod ita, liklikam di kita lalaki. Idadak dito'y balay, manumnemi, nasayat at adda ka nanak.
nalpasan ti panang tulong mo iti kayem mo. Amo mi akit agkabalay ka iti balay da. Agbay mesa sadyay. Sag nga agbay mesa. Papa. Kadwa na ti yaya na. Bagay, yaya na idi. Yaya na pala ita. Ore no balasa ngayon. When? Hanggang pumahan ni yaya. Gaputad naman pang sweldo ni Rachel Kengkwan. Ay, apo, nagrigat, ti maulida iti na. So nga mama, handak pang panawan. Awan pang parang nagsakit. Dati istorya ni Rachel kat. Nagsagsagaba ni mamang na, agsipod ta, at na babae ni papang na. And then, namin pinsanan nga pinanawan na ida. E din to tanim papang mo. Awan ti mading aramid na. Abang kami nga, dakas diyan nga lalaki. Mama, isukansig ka. Tanangam ti mang pili ka, dagit agar-arim ka, sino tagbalin to nga boyfriend mo. Ato to agar-arim sang kadi, ato to mama. So, kapilyong nga na imbang. Sige ma, nakadado ti puy-puyat ko, kaputi gayam ko. Imo okay lang. Kaputi pa karagsakak ti tumulong ang mangipakita nga siya kat best friend ni Rachel. Iti eskwela, manunami, siyempre, kaputi na kamtag best friend, nakamtag kuykuyog, agpadpada kami iti kurso, agpadpada nga ti oras mi. Agpadpada mat manunami, nga ado na kita lalaking umasudig. Hi Rachel! I love you Rachel! No talyawag ti gayam ko. Tas laon ang yaman na. Tas siguro malagip na nga dagos tibilin ni mamang na. Nga adaywan na ti lalaki. Ken din ang tupulos aramiden ti agayat iti asinuman nga lalaki. Handa kami din iti fourth year college, manunemi di sumangbay ni Wilson iti biyag ko. Namamumi nga dua, ti abok iti akit ni Rachel ti kayat nang himsyak man kayam. Inharam nak, pwede lang handa ko may pasyar dito balay, kapot na maipalit pa lang at damang pasyar dito balay. Agkukuyog kami nga talo. One, ni Rachel tinagbalin manunemi at chaperon. Aging nga, inaklon ko ni Wilson, manunemi, at syempre, kastaon itiragsak na. Idi adan relasyon mi kini Wilson, manunemi, saan mi matan ng itugtugot, ni Rachel, no kasta date kami. At syempre, ada na gidigundawing agin narakop kami. Ada na gidigundawing agin nagik kami. Alangan ba't ngitugot ko ti best friend ko, kit biyang nanto tumapapal. Idin to na imulay ti panunot na nga liklikan na iti lalaki, nga din to pulos agayat iti asinuman nga lalaki. Iso kastat na nasaksyak iti gayem ko manong, no da umasidag, adawan na sigod. No da mangibagat I love you, I hate you. Nagbalin nga isnabera. Nagbalin nga kaslam man heater manong, kaguran ng iti lalaki. Pulos nga saan nga gayat. Di na pulos inikan ti ore may sa kanakwada ti tsansa, makisarita, mga lukoy tirik na natapno mapaayat na. Kasla kasimpron na unay di kita lalaki manong. Ta siyempre adda pubya na. Di na kayat ti maipada kini mamang na. Di na kayat ti adan to karelasyon na and then masaksaktan tulaing. Isot gamin tinagbaling nga saksi, no kasano nga nasaksaktan, no kasano nga nagsagaba ni mamang na. Gapo iti kasya nga aramid ti amana. Hingga manunimi nga naangin, ti panag-radwarmi ket niyaya tinangabay ken ni Rachel. Ni mama, siyempre tinangabay kanya. Ket siyempre, kaputa, dududwada lang kiniyaya, iti balayda, himay dan sa jibalay. Tapos siya kastakit, may salaingan ti panagpaalami nga best friend. Ni mama, kasasarita ni Rachel. Rachel, iya. Kita graduar kayo kini Marites sa best friend mo. Siguro talagang saan kang agsina.
agpadpada kayo, iti kurso, ket no may makairwar kayo ti maipasyo ti board, maipasayo ti board, baka agkatrabaho kay pay. Sabi ko mga, tita, saan kami nga makapagsina? Saan kami nga mapagin na dayo? Kasta nag-best friend. Ngayon talaga kading nga, likliklikam na kita lalaki. Gabuti bilan din ba ma, tita? Ikasan no mapasamak to nga ma-inlove ka. Diyak tula mo, doon to pakinlabak. Ngayon, adan to nga tapakinlabak. Idin to nagbalinak nga isnabera. Diyak pulos ikan tigundawit as inuman nga lalaki. Once nga propose adaywak nga sigod. Once nga propose busted nga sigod. Pabalin. Ngayon, no agayat ka talaga nga uuraan niya at araramido mo talaga marikna mo ni ayat. Anyat mom, baka adan to lalaking nakaanos ka mga alukoy tiriknam. Di ba, nagitadad do mga lalaki ket sardingan da kaasigod once nga ipakitam ti kinas na beram. Uwan tita. Kasanun no, adan to lalaki nga nakaan-anos. Adan to nga ta? Uray ma, baka adan to. Manong na yung nagtinulong kami kinirasyon nga nag-review. Yung baglaki din tanda ka marites. Saan mo man iniyaya nga kadkadwa. Sa bali na yaya, sa bali kamit. Sa bagay ni yaya, kasukatin ni mama. Impaina naman tan di pag-ina kanya. Kaslamay sa akon nga anak na. Pwede ito ka, you're my best friend na talaga. Kumusta kayo ni Wilson? Well, ti plano mi after 2 years, agasawa kanton. Ada ka din napasama ka na kayo? Oo, apay. Ganun ka lang, friend. Ang mga numakasarak ka, tikas kanin pa. Baka sagahag pa ka, akas ti pa nang sagaba, daddy mama. Hangat awit. Gapata, mamatiyak, kinapudno ni Wilson ganyan. Napudno mit, daddy papa, kini mama. Ngayon nagbaliw. Saan to nga tangag baliw? Ni Wilson? Sapay ko matasaan. Sapay ko. Adan duwa nga tawen nga agtrabaho kami kaniya Rachel manunaming albasan nga nakaruar kami ti board ken na yubramin. Edita, tawagan na ti best friend ko. Hello friend, Marites. Napay, nadawanan iso na? Sino? Ni Darwin. Adamanin. Imbag lang arutin keng kuha na nga, Jack kayat. Imbag lang arutin keng kuha na nga, saan, Jack kayat, tiagayat. Kasong kapaut nan. Almost a year. No mo na tamo gusto di kita aramidan na. Alat aramidan na mo gusto man. Namsang kula kayat nga parang. Tika na yun na panang ginagalo, panang sagot kanya kitisab-sabong. Amo na siguro ang paboritok deta nga sabong. No pa isis nabag. Nga madara kiti gundaway nga. Awatek. Nga angutek kung sa'yo upe. Adada kiti gundaway nga umisamak kinagyaman kang kuwana. Adada kiti gundaway nga saan ko maliklikan nga di padlaw iti mariknak ngayat kang kuwana. Marites, my friend. Di mo kasan mapasamak dito eh. Agayata kong agayata kini Darwin. Kahit nung kas pakarigan ta agayat kang kahit sa mga pulos ka maliklikan. Go ahead. Di kasanon ti bilin kanya ni mama.
Kaya nangarti mabalin mo, agayat ka matin. Pinadas mo matin nilikli ka nida. Di ba ko naking kaidi? Kasanunod may sa lalaking anakan-anos. Dagiti mo nung nga nangarim keng ka, awang pa makabulan da. Insardeng da, di ba? Idin to ni Darwin, makatawanan, tumawanan, nga nagan-anos. Samo paspastriken ko na kiniyayang pinastrek naman. Tamaas yan, kini Darwin. Ano orto branitan? Ada sa dyan, o Ryan na. Excuse me, tawagak ko na. Anak at madlaw mo king kuana. Guwapo, nakasaysaya at isot tipok. Ada king kuana sa pulik ang dalugadin. Ada man trabaho na. Nangatot posisyon na ito trabaho na. Dikot sigurad mo umay. Ken, ada da kita ijijay na kanya ng regalo. Nandiyak man awatan. Nangingi ng alahas. Kabailang mad kita gumatang ngim sa bali ng dati regalo. Diba? Isan na nag-date kami. Dinner date, lunch date. Madlaw ko nga very gentleman. Nasingpet. Kahit ko isuna. No kahit mo di aklunem. Ngayon kasanong tibilin ni mama. Nasaan nag-agay-ayat. Ngayon agay-atak mo ten. Kasanong no, agbalbali ito ni Darwin. Kasanong no, masaktanak tumet. Agsagaba at tumet kaski ni mama. Hindi daw dawat mo ang saan. Ano taramidag? Adamad laking ka, Rachel. No kaya't mo makigasang-gasat, di iso. Ngam no saan, diliklikam. Imsyak dadada ka, asin no liklikam. Nagsagaba. Kadam, di mo pa inaklon, awang relasyon nyo nga nagsagabakan. So nga rod, anyan tulagi din no, ada relasyon min. And then, nagsagaba akto, gabuta. Agpadpadagay mo kini papa. Nga saan nga agbalik na pudno. Tibiyag dito ilubong kit ka panakigasang-gasang. Amom no api kami nga napasamak tikas diya kini mamang mo. Sobra ti panangipatig na kini papang. Nga kabuti sobra panangipatig na. Nga saan na nga naawat tinagbalin nga aramid ni papang na. Kas diya. Amirism nga naimbag. Dito ang kitsang kong ibagbaga nga dabasulmat ni mamang mo. Kinam. Gagangay lang ti lalaki nga sa bali nga babae ti biyag na. Kas na ipapapilit idi ni papang mo, di ba? Kat no nagbalin ko mga man nakaawat ni mamang mo. Yan tanging kat agaw-awid mo ni papang mo. Yan tanging kat dinakimot baybayan. Nagulibak kumalatan ni mamang mo. Nagsakripisyo. Masaksaktan ng inidturan na ti amin. Yan tangay, isumat tilagal ng asawa. Isumat pagawidan na. Hanamat may kasar. Diya other woman na. Ngam no apay nga pinanawan ni papang mo, no apay nga pinanawan na kayo. Gabuti kas diya nga araramidin ni mamang mo, apain na to, gap-apa da, hanapulos nga, hanamaawatan, kasi diya ilablaban na, kalintigan na, naumamatan ni papang mo, talawang kamanlaingan ko na. Kahit mga sahon, no kumainanusan ni mama, tikas diya nga aramid ni papa, hang ko ang apimano ni papa, wala. Nagbalinggayab ng marti asawak ko na man nakaawat. Okay lang kaya ko na. Kaputi patpatig na.
iti likodan ti amin nga raramid, iti patpatig na klata. O, ita ko ma, no kasya ko ma tinapasamak, di adda pala ni papang mo, si bibi pala ni mamang mo. No kasta, adaman lang basol ni mama. Kuhan. No apay nga, agdadagit agsisinang agasawa. Gabuti aramid ti lalaki, nga saan nga maawatan mo no, awaten, di babae. Lumaban. Di no kumantasang nga limaban, kat nagtali na ed nga na natal na, nakalma. Kahit mga sawin, dati nga babae awaten tilatan, o takas taman nga aramin ti lalaki. Mamalin. Mamalimot nga saan? Ngayon, agdepende no kasalit sitwasyon. No kasawa kam to ni Wilson ket kas pagarigan ta aramidan nanto, depende. Pagpilya-pilya ka, siyak po na di babae na. No sika ko na nanto, sige, isinam nga rod. O, hanto nga tanga, hanggang ta napasamak ti kastamat kada mamakin ni babae di. Mabalimot siguro nga napasamak. Sika, ti asawak, da kayo tinapatig kanyak. Napatpatig kayo ng isuna, kung naman siguro, isinam nga rod. Ngayon tinawat kahit ni isina. So, adada nga, limaban ni mamang mo. Didibdib na unay, sinagaban na launay, ti panakasakit, panakapasakit na, so nga nagsakit. Kahit mong sawin, di mamakit nagbalin nga nalupoy, kaya nagbalin nga sensitive. Sensitive. Pasila nga ba riknain na, pataklan na. Hana na ikalawat tinagpanunod. Di na kinonsiderar nga jarason ni papang mo nga gagangay lang dadati laki nga dadadrubuman na. Damo na, kayat na, bukbukod na. Dati nga panang ipatig na di kol. Impatig na ti oray lang. Manong name ino kastamat nga agsasarita kam kini Wilson, awan ti may sa akang runan ngayon kam pagsaritaan no saan nga may panggap kini Rachel, a best friend ko. Ada pa di kundaway nga, Rachel man. Di lang mabalin, sweetheart, nga si kakensyak ti pagsaritaan ta. Gagangay lang nga matakamat ko di best friend ko. Ala, di batan na pala ni Rachel. Si kakensyak nga rin ti pagsaritaan ta. Palanunan natin man nag-asawa ta. Maplan-plano ti kalay sami kini Wilson idi. Tayong padamag ni Rachel kanyak manunimi nga inaklunan ni Darwin. Inaklun mo? When? Yes, I love you too. At masyanak mo, naka-anos, nakabaybayagan, at sakripisyo na. Kit gusto ko ni tiragsag na siga nga nakay irut ti panangarakop na kaniya. Nga ti mo na agundahoy kat nariknak ti bara dagiti agek na. Dandanik lay tuyek. Ano yan nga tuyek yung magbaga? Danda na pasamak yung kani Wilson. Kumpay. So ang kastamot teramidem. Salimat matam, dayo mo kinabirhen mo. Tas saan nga sure, no takay kini Darwin. Astamat kanya, jak pa sure, nga kami kini Wilson. Naman pa'y maplan-planon. Kitne, dakam ngarto mo nagkasara, friend. Siganto mo na ang best, maid of honor. No, sige. Tun ka ano. Ito no, may katwa bulan siguro. Yalagan petsa. Sabi pa nagtulagan. Basta ito no, bulan ti June. Ket, kasanot schedule ko ni Darwin. Kanahin na nga tawagan drabi. A good morning tibigan.
agaw awis ti dinner, ngem saan ko pipinatgan. Nga balipin siguro ng schedule minto. Kada kayo kini Wilson, ano't schedule yo? Friday afternoon, Friday evening. Taori mo puyatan kami. Ako may opisina ti bigat. Di na pa inyawis pa nag-check-in nyo. Iyang angaw na no kang no way ko na. Sige. Marmari na dan mayat nga schedule mi kini Darwin. Ano trabaho kami ni Darwin? Nangatot posisyon na. Alos makigudwa nga kukwa na ti may sa kumpanya. Dakil ti share na. May sa nga stock ka holder. Kasta. Baknang no kasta. Wen, makunang ka baknang. Nagkasat ka nga da. Ni Wilson kay gagangay lang. E dito ni Darwin, nangatot posisyon na. Dakil soldo na. With commission. Ado na shares na. Binulang na da shares na. Hindi pa nagkunak. Luijaya na itong kanyak ti kasar. Baka umuno na nga makaarami iti bukod mi nga balay. Ikasado nga rin na balayo ita. Kinapod no na. Tawagan na ni Papa. Ada man lang communication nyo kini Papang mo? Ada. At peso met nga nainagan kini Papa na ito nga balay. Kaya baka dumting ito ti kundawin nga gasawak to ka nun. Siyempre, saan nga siyak ti bang sangpet iti asawa no di kat siyak ti sangpet na. Mabakan dyan doon ito nga balay. At posible ito nga usot pagyananta iti may kaduwang pamilya na. Kasta. Mabaling ko mangkit saan ko panahon na ito nga balay. Talagang malaksid kahit mo makikabalay kini Papang mo, kaduwa na ti asawa na itan. Kaya kita kahamsat mo ti ama. Niyaya ngay, sumurot kanya niyaya. No, gabalay kam doon, kaya ni Darwin, siyempre, adan tulatan mo niyaya. Okay, friend, sapay ko ma. Iti dayto nga saan mo panang tungpal, tibidin ni mamang mo. Kat saan mo to kuma, nga maramanan, tikas ti sinagaba na. Saan to kuma mapasamak, nagsagaba ka met, akas ti pa nagsagaba ni mamang mo. Basta laglagi pa ma, di mo ipaya amin na pamatag mo kini Darwin. Iba't yan tabagib. To just in case, nasaktan na ka. Among pelang ilalain ti bagim. No, ibaganan tumatkan ka, nagagangay lang deta ti lalaki, nga the other woman na, rumping laing ngawaten. Basta sikat ilegal. Basta saan nakalaki na pampanawan. Basta sang patal na ka. Nang runa, iti kasken ko nga executive. Takal ti posisyon, nangato posisyon na, ado kwarta na. Sa itong maliklikan, nga adulat na naging babae, nga agsebak ang kuwana. Naglagi pa ma, naging bawak nang, ado asawa da. May samanting kasar na, nga ado naging chicks da. Itapay kat mga sila makarik na akong di sakit. Kasi dya kahit napalubusan na ti asawak. Nagbalinto man nga asawak ni Darwin kat adda pala sa baling babae ti biyak na. Eh, mas magarigan sa mundo kamay lang awatan dita. Di hanggang magkikaskasar. Nangarod. Di magkisina ka kay kuwanan. Kasi pakatayak mo ti pa nakapukok kay kuwanan, friend. Baala ka. Basta kalawaan tagpanunod. Narigat magtagsapol iti talagang loyal nga lalaki. Kaaduan na nga talaga. Ti malaksit iti asawa dagat adda pa other woman da. Aman, mamano ti ahan nga.
lalaki nga awan other woman na naruan no kasi iti nangato position na nga gwapo ka na kwartana. Nagkalay sa kam nga road ken ni Wilson manunimi ket siyempre ni Rachel nga best friend ko iti maid of honor. Naragsak isuna ta makita na ti ragsak ko, ragsak mi kini Wilson. Friend, ori adda asama mo, di ka pulos agbalbaliw Ada problema, sikat asid ka. Friend. Basta ka ba ilak? Awan di mamagsina ka na ta. Kasla talang ag-friend nga talaga nga ni patay lang di mamagsina ka na ta. Si kalata ti friend ko. Datalatat ag-friend. Yeah? Anyaman ti problema. Tulungan ka. Tulungan nakman ada problema. Nung ta problema, ang kumabaling ang siya, problema tanga doon. Ang tinulang ka lang. Naragsak nga road manong naming ano ornos ti binangon mi kini Wilson. Ay, should be man. Ang kanangin ko rin bagbagakin ko na. Wilson, sabi ko saan to mapasamak kanyak, tinapasamak kini mamang ni Rachel, best friend ko. Nga agbabayak. Nga panawang kayo kasjay. Why? Kahit nung kasbagari kan tadyang kumaliklikan. Sa mong tanga-tanga, kalawayan dagwa. Mangawat kanya. Tagagangay lang tilalaki, ada-aduruman na, kasta. Mamalin. Huwag nabimitas no sa mga raramidan. Talagang inkarig data si Lord. Jack to ramidan. Sikaw pa. Inilalaki ni patag ko. Nga nakasagana ka naguray, iti panuwen, sakbay ka nagkasawa ta, kan nagunod ko ti amin mo. Kalpasan ti makatawan manunemi impakaamumit ni Rachel kanyak nga natulagan ti kalaysada kini Darwin. Kapatawang pa anak ko manong akit available at nagbalimit-lag nga maid of honor na. Guwapo ni Darwin manong. Naguguwapo ngayon ni Wilson. Takalagang madlaw mo nga talagang lalaking nga kamkamatin di kiti babae. Adulaki di kiti kras keng kuwan. Kunak nga rin iti kayim ko. Yan tangay kaya ang pinaangit ti seremonya. Baka kayo mo pailak babawi. My friend naman. Apa ko magbabawi at pailang? Ada ka din napasamak yo? Akong pay. Intun rabi pailang palubos di apo. Kitamlangin talangan na sika. Nakatatuto kita agpampantasya ng babae iti aglawlaw na. Kitam di kaya babae dyan. Di ba? Naangin nga rod manong name iti kalaysa ti best friend ko kaniya Darwin. At siyempre manong name kas itimbaga na kanya kidi ngayon paano sa jay balayda ket nagdanada iti bukod da nga balay. Manong name makita nga talaga nga dumabali ni Darwin. Nakalawlaw ti balayda manong name komplet nga alikamen malaksid kiniyaya nga intugot ti best friend ko manong name. Ado pwede kita kakadwada, katulong da. Siya tinagbalin nga saksi manong name iti kinalailo ni Darwin kenkuan. Siyempre,
Mapanak met ori saan ko adwa ni Wilson. Mapanak ag lunch, o saan ka nag-dinner. Kat siyempre, nakaragraksak da. Umapapalakpag hindi ta, nadungo ang peso ni Wilson nga madlaw ko nga nakadungdungo ni Darwin kini Rachel. Kasla natay amken na nga tay matapukan, amken na nga da pakasaktan na, very caring, gentleman. Numabaling kita, iyawat na ti amin na masapsapul ni Rachel. Numabaling kat subuan na, kasyati ka. Panang taptapayan na keng kuha naman. Kaya nung mas nangagsalita kami ni Rachel, ano ti maniknam? I'm so happy. Nag-iasawa kitikas kini Darwin. Very caring. Pero me, itad na amin. Amin. Ngayon, dato'y balay, tinamay, engagement ring, wedding ring. Amin. Iso pwede nang gantang ng regalo kanya dati brand new lugan ko. Baka ka nakapiti bukod mga driver. Ako nga tamad na. Nadabukod ko driver, baka gwapo nga driver, baka agad pa ni Darwin. Bagay. Ano mapaling ka pa kayo ito na pagtrabaho ko. Amamit lang sabihin nga naggraduar ka. Anong October medyo malayo? Nukas pagarikan tanggag trabaho. Kore no saan nga busy. Ada bang nagitigundaw nga busy kapata ng atong artiposisyon na. May isa ka nakita kang ron ang stockholder ti kumpanya nga pagtrabahoan na. So, ang dagundaw nga busy. Yung agawid lang agawid. Saan nga mabaling nga saan nga agawid? Kasi pag nga ron mangmangang kay kumakat at emergency ka call na. Hanga natin hanak nga panawan. Nga, excuse me, mga kalatan kit na emergency hanak ko na. Hoan. Maka-orat emergency ko na. Siyak kang kanayin nga emergency na. Siya. Ngayon kanayin to nga takas ta. Kanayin to nga takas ta. Kanayon to nga ta. Sabi ko takanayon to. Sige. Sabi ko o akong penak mo. Adan, talo ang bulan na yun. Allah, my friend, agad anad ka Imuno na ka madan ti anak, ngamitis siya. Talon titawen, tinaunang anak mi, kini Wilson, manunimi, ilag probleman ti best friend ko. Kalado nga simrek, di opisina. Iti dayta nga bigat. Tagkatrabaho ang kamlata. Kan madlaw ko mano. Break time. Adala kiti problema, friend. Makitak talangan. Ano ta problema? Ibagam. Namin pinas to ibagam. Nag-chat-chat kanya. Hakamawat pati kada kita nga chat-chat. Pamatpadakas da lang. Basahin. Binasak mano. Manipod dita. Rachel. San ka mang namnama masikalang ti babae ti biyag ni Darwin. Inignore manong name ni Rachel. Sinin na lang. May kadwa, may katlo nga message. Kahit mo ka di pamaniknik. Pinansinan. Sino ka? Kas mabasa ti account ko. Siyak ni Mina. Makita mo profile ko. Sabing bindasak ni Mitis ka. Dape, wala na. Anad na nga kami tagbagay kini Darwin ni Mitis ka.
Tinawagan? Tinawagan. Ket, nag-video call kami. Ket, mawintas nga talaga. Ket posible nga masulisog ni Darwin ken kuan. Ket, ada relasyon mi kanan na. At pa maneknek. Impakita na na yung engagement ring. Hana? Di amo kada yung engagement ring and na kanya kidi. Ngamit sa pulik tada to wedding ring kat. Tada kanya. Yung engagement ring. Nakadulin. At damit. Di magpadpada. At kabalo. Anya ba't si Maruno? Ito yun. Makita mo to eh? Insan na. No kasano tila nga. Kadakkel ti balay nga pagnanaidan mo ita. Nga pinakder na para kada kami. Kastamet ti balay. Ngented na. Kinimina. Kahit mo sawan. Kabalay na mutin. Di penalpas. Hampen ako paran. Madlaw mo ka, di nga nagbalbaliwanan ni Darwin? Awamat. Kaskas di nga na irut na kita rakop na. Kaskas di nga na bara na kita gag na. Kaskas di nga ikekir na. Nakakanayon ng ibagbag nga I love you so much, Rachel. Siksikat tulaing. You're my wife and you are my forever. Kang kanayon ng ibagbag. Di naman ibaga nga, Jack to agayat, iti sa baling ng babae. Basta ko na siksikan tulaing, siksikat ipatpatid ko. Ipatpatid ko na yun. Awan ti sa baling ipatid ko, no saan nga sika. Awan ti sa baling ang babae, itibiyag ko, no saan nga sika. Tsak ba't mauuray nga, awan sa baling ang babae. Siguro, at sa baling ang babae, gamsyak ti patpatig na. Parang ganun. Marugrugyan ako nga masaktan. Di mo ka din pakitang impabasa kini Darwin di kitang message conversation nyo kini Mina. Saan? Gabutaw mo't pati ebidensya tapno mamatiak ti bagbaga nato nga babae. Baka kamat no naipatpatang lang agpadpadre dyan ng singsing kandi singsing ko. Baka nairanran na lang diyan ang aramid ti balay mi kat isumulat ng aramid ti balay ng ibagbaga na. Same nga plano. Anong artiuray mga ebidensya? No, di pa, adan to ipatulod na kanya. Naladawan dang akin inarakop. Kini Darwin. Diyak kayat ti may tulad kini mama. Diyak kayat ti matay. Gabutin na laos na panagsagaba. Friend, no talagang samo kayat, di mo itulok ang sagaba ka. Uri no da pang maneknek. Kas pakarikan. Uri no. Akala ka, basta patid krem ti pakinakin mo. Ulitek. Di ko na ni papang mo idi gagangi lang ti daraki nga other woman na. Basta sumangpad ni papang mo idi, apain na. Agapat na kini mamang mo. Di ba? Kitong kastawat taramidam kini Darwin. Dumten to ti kundaway nga mauma ni Darwin kan ka. Anang taramidam. Samong ipadbadlaw nga damom.
Ikasunod no, agtuloy na takas ta. Naganos ka. Ngem no saan mong maanusan, si kanti pumanaw. Sa mong itulok, nagtali na ka itisidong na, nga masaksaktan ka, kidagsakit ka. Saan ka maipanda kini mamang mo, no saan mong ituladin, ti inararamid idi ni mamang mo. Naging gaman ng naming. At sa bali manin bigan. Madlaw ko manin manong naming na saan na siya at putsura ni Rachel. Oh, ada ka di manin madingan na pasama? Nada naawat kong ebidensya. Dito yun. Picture na nga to ha. Ngagsang sango mang mangan. Napimpinas ni Minang Misyak, di ba? No? Napimpinas ka madlang ha? Artificial talaga na. Sikakit natural. Hamong ka di. Mangmangan kami. Kini Darwin, idarabi. Hindi nag-ring to cellphone na. Sinumbatan na. Nangatama rin ayan, sa pulad na ito opisina. No, apikit namin kang kalahin nga do overtime. Kung nanang impang kanya. Yes. Okay. Umaya kon. Hanang irining paspay tinag. Nangan. Emergency sort. Sweetheart, masapol nga. Adak sa di opisina. Emergency. Saklaan di makasulbar sa problema. Kung naan. Nagtutbrush lang. Pasan na. Nagalis pa nagarot na sa lakon. Yung sangad yung opisina. Tinapanan na. Gabot apaman nga nakapanaw ni Darwin, nag-ring cellphone ko. Ni Mina ti si Mungbat. Ket, anak ko na. Sila manursuron. Pag pinustahan ta, madamat panangan nyo kini Darwin nga pinanawan na ka. Gabot ada tawag na. Di mo kadiam mo, siyak timawag. Gabot saan nga mabaligahang kami ngagkalang langit ang dinner. Kunana. Tapno mamati ka. Isan kuntukeng katiladawan mi ngagdin dinner. Ngagsinsinobo. Iso ka tayo. Dapat patek da dyan nga babae nga miti siya. Amo ko na hindi. Ano ka, saan ko na yun? Madama ka magamangmangan. Pagkatapos tumawag, hindi na pa indrang pasan tinangat at sa bali nga mapan na pagkipanganan. Di na patek da dyan nga babae nga miti siya. Nagkawagkata ito bisina. Di ka klaro apakas na. Kahit sorry no nag-awid man lang. Nag-awid. Alas 11 trabi. Sinintir ko. Inarakop ko. Kinawil ko. Amunti ko na. I'm tired. Nabanog at imula na nga nagpapas ina yung amina. Awanan timpati na kanya. Kaya dinamag mo ko Nung nakamanukan na. No need. Alangan ba't nga magana? Amuklatan. Itabigat di kayo nagsarita. Nagpaspasin siya. Andun nga maulit ko na.
Saan naman imbaga? Siksikalaing tipatpatek ko. Ipatpatek ka. Sikalaing. Hanamat ibaga sikalaing ti babae di bihag ko. Baka talaga mo nga sikat ipatpatek na. Ngamda dyan nga babae ni Mina kat pag-arusan na lang. Pagpapaarusan na lang. Apinas ka nagpaus. Adakmet. Api sumapula pa lang sa bali nga alsong. Adakmet. Punit alsong ako naman. Imbaga na kayo kanya Wilson tawang problema. Imsyak, friend. Maulit, tikas tinapasamak kini mama. Sanag mat kami nga nagtungpal kayong kuwana. Imbaga na nga jak pulos agayat, iti asinuman. Tapno jak maipada kayong kuwana. Imapay nga ni Darwin. No, apay nga ni Darwin, no, sinupay tilalangin iba't patay ko isupay timang pasakit kaniya. Makatawan, 1.5 years, manon na imi. Nakasta tiraramidan ti asawa, ti best friend ko. Diakon makaanos. Anong tiramidan? Itadadi mo maanusan nila ni Darwin. Abi kami nga di ka agsalud-sulud no ason ni Mina iti biyag na saan nga nasken. Di na ka ti pakibiyangan ti cellphone mo. Agpadpada kami nga sa mga pakibiyangan ti cellphone tunggal besa. Di kahit nga sawen nga dinaan mo nga the communication nyo kini Mina. Hana mo. Ti amo na, kadyak amo, ti aramidan na. Ti amo na, kahit awan ti panggap ni Mina nga mangagaw kan keng kuana kaniya. Kasi naramidan na eh. Kahit nangagawin. Ngam sang patan nakamadlatan ni Darwin. Sang patan nakamadlatan ni Darwin. Sana ibagbaga. Siksik lang di patpatig ko. Di halang oras di patpatig ni Mina. No saan nang ipatpatig? Apa nga gabitan na. Baka napatpatig pa dyan. Ori, anda napatig nga aramidan no, tumawag na dyan ang babae. Mapan lang ang mapan. Kasla rubot. Ngano ayabanan ni Mina dagos nga mapan. Napatpatagan na dyan ang babae miti siya. Ta sininter mo ka din. No sikat agkasapulan, hamat umay nga dagos. Sininter ko. Sabado, adak niya balay. Awan ni Suna, dadalapanan na. Tinawagan, nagsakit busit ko. Kasapulak ti may tarit ospital ko. Amo matag-drive ko na na. Buksit lang dita. Ibagam ka ni Yaya nga mapaggumanang ti Angas. Oh. No talaga nga, napatagak kang kuwana, iti kasta nga klase nga emergency agad. Umay. Ngayon no ni Mina ti mangibaga ti emergency, dagos nga mapan. Urasang nagpepeso. Katawan nakto ni Mina. May baka na diyay. Amam ka di nga bagak nga dak ti ospital. Ibang nga dagos kung saan nga i-hospital di ako. Nasak ti mga hayap kang kuwana o may nga dagos. Iso nga napatagak na mitisika. Ano ka terapi na friend? Saan ako nang mamati nga patpatagnak ni Darwin? So nakikadang ako. Ano yung kadang mo? Agresahin ak dito'y? Kat pumanawak. Umatayawak. Sikat mo lugi ah. Apa nga tulok mo? Basta. Dahito ti desisyon ko, friend. Talawak. Ni Darwin na saan ngagpakpakada. Surat tulaingin ti batik kang kuana. Wano, sikat ipangitadak ti surat. Taitad mo to. Numadla mo.
nga sapulan na to. Ito kit mong sawin. Hindi ba, no saan nakton nga makita, di nakton masangpetan, di nakton matawagan, no talaga nga siya tipat patig na. Sapul nga sapulan na. Ngayon no saan na ka talagang patpatig, no wow, no ko na, awang problema, di takam kiniminan no ko na, talaga na patpatig. Dahil nga babae ti siya. No man pa ulit-ulitan nga siksik alayang ti patpatig ko. Friend, ti aramidim kat sumuko ka. Saan nga di? Nabimpinas na sumuko ak ng ti lumaban ak. Kasi tinaramid di mama, limaban ni mama. Ngayon, kas di nga, inarabid ni papa. Tagagangay layag dati ti lalaki, nga dadrumuman na kunan. Ngayon, sikamat nilatag ko na, nga damit labasol ni mama, tanong nagbalin ko mga man nakaawat, kit binaybay andalata, tinasking kit agawid, tinasking kit legal nga asawa na, awang kumat kasi dyan na pasama. Ngayon, diyak may turan. Diyak kaya tagpakamartir. Diyak kaya tagtalinaed, iti sidong ti lalaki, amang paspasakit kanya. Iso nga pumanawa, umadayuan. Di amok idi, manong nekit mabayag pa kay san aramidan. Ngim inaramid nan. Gabotay matiti balay, Domingo idi, imbati nan ti surat. Pakitad mong tuking kwa na. Ngim papanam. Papanan nyo kinayaya ko naktakadwam ni Aya. Amo ka didi kita kakadway di balayo? Ngawang kayo? Adala pa panami ko na kami. Dahil salpo mo. Imbatik. Di saan ka na makontak? Kaya't kung ngawan pakakontakan nyo kanya. Pati siya. Ngagayim mo, pati siya ka best friend mo. Talaw mo matin. I'm sorry. Imorawan ti pakakontakam kanya. Kanjak to kumun kontakin ka. You're still my best friend, Marites. Agasta ko mamat ti pangibilangam kanya. Nga best friend lang. Sa mundo ko malaita detoy, numadlaw mo nga talagang interesado nga mangsapsapol kanya. Basta, madlaw mo nga, napatagak kang kuhanan. Madlaw mo matket, di ba? O may tagsaludsud kang ka. Rachel, sabi ko mga ruta, ada maitulong kang ka na ito yung araminan. Nga umadayo ka. Nga saan nakan nga makitkita, ken saan nakaapulos sa makontak. Sabi ko, my friend, idawdawat ko, sabi ko makapagsinubyanan ka ito. Mapasamag to kanta. Sige, Rachel. Ingkamin. Thank you kadagiti adu nga tulong mo kanya. Thank you ti panagbalim mo nga napudno nga best friend ko. Lunes, siyempre awan ni Rachel. Nag-resign na rin. Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, malem, nag-ring cellphone ko. Ni Darwin. Abi nga talaga tumawag ti loko.
Apeng saan nga timawagan datos. Hello, Marites. Oh, Darwin. Nakatawag ka man. Sa dinutayan ni Rachel. Ha? Sabi ka, sa bulo ba ganyak na asawam? Saan ka kuman nga gikuna? Ag best friend kayo. Kahit pa-check na nyaman ti may panggap keng kuana, nyaman ti may panggap keng kahit amuyo. Where's my wife? Imbay-tulin mo kanyak ti asawam? Ta sa bulo ganyak, please. Taka sa bulo ka di man kang ti asawam? Api nga sa pulong balat asawam kat adamat ni Mina? Amom ti may panggap kada kami kinimina? Kaya una. Sinong takamom? Sino kumapangarod mo saan nga ni Rachel? Amo na ti may panggap kada kami kinimina? Sa mga makontak ni Rachel gaputa saan nang intugot ti cellphone na? Api nga di mo sa pulen, no sa dinutayan ti cellphone na. Kit kitaem, di ti conversation na kinimina. Ti amo kat din amo, ti raramida. Api ko mga saan? Api nga saan na nga amo? Api na anat kakadilaunay? Kahit lang ka di nga sawen? Nanimit lang mina, tinangimbaga. So nga kunak, sa pulem di cellphone na, kit makitam amin, mabasam sadya amin, di kitay, communication da, conversation da, nga dapat di kitila dawan, nga picturean na kayo, at picture yo kinimina, nga sinsinubo, nga saan to ipatulog kini Rachel. Kahit mo sa when, amin nga oras apan nang lipot mo iti asawa mo. Amo ni Rachel. Apin na tinak sa salangadan. Kasano nga salangadan na ka? Kahit kang kanayan mo ibagbaga, nga isulang ti patpatag mo. Talaga mat. Saan kong ipatpatag ni Mina? Di laki na babae na. Wari man pa no, saan mong ipatpatag? Ngam di pa nang lipot mo, itigayam ko. Nasakit para kang kuan. Amom sama ti istoryana, ti pamilyada. Amom ti may panggap, no ape nga natay ni mamang na. Amok, in istoryana. Ngayon bilentina na, napulos nga di agaya. Ngam gabota talagang ipatpatag na. Gabag nga rin timpakitak nga anos ko, panangipaniknik ko nga talaga ipatpatik ko. Inayat na ka, at inapod mo. Ngim siya aksakta. Mamaling kaning ibagam kanyak, no sa dinot pakasarakak, ida asawak, saan nang imbaga kanyak, no sa dinot papanan na. Inranta nang imbadit cellphone na, tapos no jack ba kontak isuna. Sana kang tinawagan, baka nadaan iti ni Yaya, ti cellphone ni Yaya. Jack magbakontak ti cellphone ni Yaya. Baka nagsukat mo ti SIM card, wano na ta. Tapi patasak mo kung kontakin ni Yayang unattended. Sa dinot ti pakasarakak iti asawa. Sa dinot pakasarakak iti babae nga batpatag ko. Sa dinot. Apay pa lang sa pulam. Kadadamot ni Mina. Haan kong ipatpatig ni Mina ko nakmet? Saan kong ipatpatig ni Mina? Sinapol siguro anong name ni Darwin ti cellphone ni Rachel ng imbati na kita. Hindi masapulan natin mawagan niya. O, nasa pula mo? Nasa pula ko. Nagkaro kahit na diyang Mina. Kang kanahin ko ibagbaga kang kuha na nga. Saan na kami nga riribukhin nga kasawa?
Ngimrinibok na ti panunot ni Rachel. Ano nga itan ti panggap mo kinimina? Salangatek so na. Nunas ka nga tong patumpay ka taramidag. Kaya't mo sawan, isina mo ni Mina. Diyakon ka sa pulan ti kas kagwana. Sa pulik ti asawak. Agpanawagan na kadagit ti radyo o kadagit telebisyon iti social media. Saan kun nga ibain nga siya ka mismo. Ti agsao. Ano i-video. Nga agpakpakawan, nga agpakpakaasik ang kuana. Nga agsubli ko gaputawan ti sabaling inayat ko nga babae no sa lang is-isuna. Is-iso lang ti patpatag ko. No mapay sa lang is-isuna ti babae ti biyag no. Kaya edit kang kanayin ni bagbaga kanya. Naruin. Kang kanayin mo kami bagbagang iso lang ti ay ibat patag mo. Di mo ururay na lang siksika lang ti babae ti biyag ko. Di mo kinuna. At duwadagay mga babae ng nilaing si Rachel nga best friend ko, ipat patag mo. Tulungan nak. Sa pulintahan ni Rachel, Marites, please. Tulungan na ko, ma. Nabasamak nga rood manong nemi. Di parang kontak met ni Mina kanya. Diya ka mong isuna. Hello, Senatoy. Siyak ni Mina. Si ka ni Marites. Di best friend ni Rachel. Si kagayam. Ano masapol mo? Kasano na alam cellphone number ko? Saan yung naskan pangibagak? No, kasano? Ayop ka. Ana? Siya ti ayop? Ano kung magbasol ko kin ka? Si ka po na nuwapay nga. Insinanak ni Darwin. Ano kung magbasol ko? Abi na siyak ko ba? Basta si ka po na. Ayop ka, makita ka lang. Dadaki sumapasama ka. Papapatay ka. Sakpayan manong name nagbali na dakas. Yamit ka sa yung pasamak ko na. Epik sa tatudo. Adakal pa ang ba? Dapalangan ng duming aya. Ng bagyo. Nakapano sa mo. Ket ka po manong name talaga nga napasnik ni Darwin amang pasubli iti best friend ko. Tinawagak iso na manong name bagak ng kita kami. Nagkita kami manong name nyawat kon ti surat. Ano rito? Imbati na nga surat para ken ka. Ako na nasa akong tulaitid ken ka, into no, namnamayat nga talagang sapsapulan ni Suna. Kaya siya naman ni Mina, kahit ibang paniknik mo, nga talagang ipatpatig mo ti best friend ko. Inusar mo pa yan ti media, nga nagpanawagan kang kuwan. Who knows? Baka iti unag ti surat, at darita ti address nga yan. Kinunak manong name ket linoktan na agar arubos dagiti luwan na kabayatan nga dagiti mata na ti mangbasbasa kadagiti na ilan na asurat ti best friend. Aging ka nanganug-ug man. Darwin, naskin ka di nga ganug-ug ka. Lalaki ka. Sobra nga nasaktak. Di ba bahay nga ibatpatig ko? Naidetalya amin dito yung kasunod ti komunikasyon da. Kanimina. Nga dagita unay ti kasaksakit tinakim. Dagiti panawin nga agsangsaw nga kami nga biglalatan nga tawagan nak ni Mina. Nulabsak tag sa uure nga tanang nakayusok uksutak to pala ikit mapanak kinimina. Kasi diya di arig na.
nga panang pasakit mo ken kuana. No anyat adda ken himina nga awan ken ni Rachel. Diya ka mo no anyat ipakpakan himina kanyak. Diya ka mo tay na di pan na. Diya ka mo to nagbalay ng rakrak ti pamilya. Awang ka dito tati address. Oh, met. Kaya baliktad surat. At imbaga nga address ito eh. Ngam din imbaga nga dito iti ayang ko. Ngam address. Kaya among ka dito ang address? May isang isla. Isla. O, Tada Island na. Nutoy. Yamiyanan. Hindi mapamunta noonin. Kasano? Dahil sa lusod ka. Baka kit at aeroplano makadanon dyan. Wano saan? Aglugang ka kadigitay ko. Bangka. I-search mo. I-google mo. Nung sa dino, kasano ka makadanon ito dahil tang island. Tinumpal nakman. Awan ti airplane nga dumanon iti dyan. Ngayon naka-schedule ti bangka. Nitoy. Di kakayan. Di apariwon sa angkit Claveria. Di asasidag di Claveria. So, paano? Iti kastingan tiyempo. Anda bagyo na. Nabiksat angin. Anda nga biyahe. Di kumatang kan. Di bukod mo ang airplane. Una helicopter. Uri, the airplane ko. Umit airport sa dyan. Ikalaga ko muna, ano talagang ipatpatag mo isuna. Pangipanagnek, na talagang love mo, ikalikago mo. Nunas ka nga aglamoy ka, manipod klaberyagin ka, itadayat ang isla. Di aramidem. Iti sumaya at ti tiyempo manong nemi nagpakuyog kanya. Please. Ibaga kahit nakapalubusan ti asawa. Kahit ni. Madama pa lang tagtagibiyak di na odik. Please. Please. Sige. Hindi ka saritak manong name ni Wilson nagtungid. Okay man ti tiyempo ka. Iplipas lang ti nadawal nga tiyempo. Ngayon kaya nga ta. Ti aglugan iti bangka, baka maulaw ka. Kayang-kaya. Kahit kumita na makita ti gahiyam ko. Manong nemi narigat man ti biyahe, tatalo nga oras man. Saad na rin gunta ko manong nemi nga dawul ti baybay ko na. Ala, Diyos ko. Apay mo na kastoy. Nakalinlilak itay. Yung kastoy mo ten. Tinaliyaw na manong nimi ti may sa kadigiti pahantak na pasahero. Gagangin na leta, malasang ko. Gagangin ti baybay leta. Yung sa ngagpaut. Nadata ko nada nga tribunada. Pay sumano. 10 minutes mo lagi di May medyo ng ulawak. Pasensya kan, Marites. Okay lang, okay lang. Okay lang, Darwin. Naging nakadanon kami, manong nemi suno itan. Asa din mo itang nagsapol. Nagsaludsud ta no taramidan ta. Siyempre, ti kamangin tadtoy, kapitan. Kapitan? Awang atat mayod datoy. Hangmat nga ili dito, paset. Paset ko datoy. May sa barangay. Okay. Nagsaludsud kami mo. Kapitan. Nadaladawan manong naming ang pakita ni Darwin. Manong bulan almost 7 months. Isan ko na ito itikwa. Group chat me. Salutsudan sa jay.
Diba? Sadya yung pakamuda lang, no, da mamuda, hindi tayo kabaranggayan ni. Sige Kap, thank you. Naging gawan nun nimi nganta simbumpa. Ito yung lugar. Isutayan da. No, alisto kayo ng dumanon, bawa nagdato yung barangay tano ka may isa. Usarin nyo rata lugan di barangay. Hagyaman kami, kapitan. May sa kasla rest house manong naming na idla itiya ikidmat ka diti baybay manong naming nagpintas. Dito dyan tasawak. Isa ta. Edit at darumwar manong naming sudah dyan ni Yaya. Yaya! Nakiktot. Yaya! Di Rachel. Simbrik ni Yaya manong naming sa na-intercryptive. Ridaw, kasla mabutay. Nga napan nagkamang nasinuman at dati unag manong naming. Siyempre, hindi makadanon kami, nagtugtog kami. Nalukatan ti Ridaw. Ni Rachel na mismo manong naming. Rachel, inarakop ni Darwin ti asawa na. Rachel, ipatpatag ka. Siksikalaing ipatpatag ko. Ngayon sana si Shaq, ti babae ti biyak mo. Awan kamin kinimina. Nagsakit tinaramin mo. Nakasaksakit. Imbaglaki dito sa hangnak akas ka di mama, ngayon tulog ko ang sakit. Baglaki din tembay kami tayo ito nisla. Baglaki din ta dadig di mga agas dito eh. Ngayon ang muda, wanyat sakit ko. Kasano ko nakadalong kayo ito eh. Api dito imayan nyo. Ada kabagyan ito eh. Mother sign. Nabay ka din natin nga sila pa nakaras house. Nabayakin. Naduto imayan mo. Gawin na si Chart. Nagawin tayo. Karik-karik saan natun nga makirelasyon iti sa bali nga babae. Nagkaring amin ni Mina nga idadan relasyon mi kat ingkari nga saan na nga nga ribukan ti biyata. Ti jak impagarup kat jak pagarupan nga dagayam communication nyo. Rantana ka nga agawit kanya. Inranta natin nang ipakaamot at numasaktanak. Awa nga rin ti problema na ko sa friend. Nagamanak, Maritas, my best friend. Yung mapingin ta, kailang. Itamat lang yung inted ko di surat mo. Nga isot na nakaamom mit address mo. Di mo timbaga di nga inted kong insigida. Imbaga kanyang idi, nasamon tula ito naman nga talaga nga isyak sapsapulid na. Hanam nga basta insi na nga minimina. Gawin tayo yun. Nagururay balay tayo. Siyempre, masangwanan tinabi, awan di biyahe. San tulag subli ay dyan ang luganan nyo, into no, agsapa. Parbangon alas 4. Gapot ay suti oras nga karinak ti baybay. Alas 4. Yaya? Ay, Rachel. Mag-isagana ka. Pangrabian tayo. Ito special, ha? Naka-different special ito, eh. Nanat kaya ito. Yung tagbong pirate, igit di baybay. Kaya una, celebraran tayo, ti panagsublim kumak ang
Da kami met ka best friend mo ti di manon dito eh. Celebraran ta. Ti panaginawatan ng balbali di kiti puso ta. Sinagtanak nga madamam itan nga gagasan. Kat sabi ko man sa muntun nga ulitin, sapay ko man. Kabigatan na nga rod kat nagluwas kam nga nagsubli dito mainland, manong naming nga nagsubli dito syudad. At manipod mo idin, manong naming, nakapasubli pa ilaan mo at ti best friend ko, iti opisina. Tinikandat konsiderasyon. Pagisubot nga nagbakante mo rin, sud ka po na nag-reapply, kinagkopisina ka mo't lang. Doon ti anak mi kini Wilson, idito tamay samot ti anak da Darwin kini Rachel. Nagtultuloy ti pa nag-best friend ni Manong. Amin-amin na mapaspasamak kadakwada, ipakaamo na kanya. Akas man ti mapaspasamak kada kami kini Wilson, ipakaamok met kankwan. Anong name manipod man idin, nagbalinan nga loyal ni Darwin kankwana. Saan na pulos nga nakirelasyon, muno ng gamit ng bembang ti sa bali nga babae. Nagtali na Eden kini Rachel. Dahito yung arod, manong name ti pakasalitaan, nga inak inburay, nga ti kang runaan, nga nakakonsentratan ti pakasalitaan, kat may panggap kini Rachel, my best friend. Sabi ko man, nakaibati ak iti agal, liwliwak and pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga nagbuya, more power to your program, and God bless. Tuwing ano tagyaman nga pagaya mo, Marites. Thank you, Marites. Thank you, Met, kadagiti nagbuya ni